What's up mga Ka Chubs? So bali ngayon, i-meet natin yung kaibigan natin na bibili ka ng PC. So ngayon punta tayo ng Gilmore, on the way tayo dyan. Tapos maghanap tayo ng mga worth 25k na gaming PC build. See you guys. Ayan guys, so bali ngayon punta kami ng Gilmore. Tapos mayroon kaming na PM na isang seller dyan sa Gilmore, yung JKH Trading. So ang magagawin namin is ipipick up na lang namin yung mismong item, tapos bubuuin nila, installan ng OS, tapos good to go na kami. So bali ngayon kasama natin si Oliver. Ayan. So siya yung bibili ng computer para sa mga pinsan? Sa mga pinsan. So yun, so punta lang kami, then update namin kayo guys. Bibili na kami ng Gilmore. Ayun guys, bali ngayon sobrang haba ng mga pila. So ang mangyayari, parking nyo lang sa Robinson. Makikita nyo, tanong mo. Haba ng pila. Ayan ang haba ng pila guys. So PC Express pa lang yan. Ayan o. Daming tao. Yun guys, so ngayon ang parking is sa Robinson na lang. Sa basement parking to. So kung galing kayo ng main road, kanan lang. So okay nang iwan dito yung mga gamit saka kotse, at least safe sila, diba? Yun guys, dito namin sa Gilmore. Yan, dito namin with Oliver. So i-pick up na lang namin yung host ships. Yan, bali guys, i-pick up na lang namin yung 25k na gaming PC build. So sakto lang kasi yun, pang pang high school ganyan, pang office, Photoshop, yan. Pero maganda na yung video card yun kasi naka GTX 1050 na tayo. So pasok na tayo dito sa JK. Ito naman yung PC hub. Grabe yung pila. So dito tayo, dito. Yan ba? Oo. Okay. So dito tayo guys, JKH Trading, kasi mahaba pila ng PC hub. Yan tayo. Tara. Yan na tayo. JKH Trading. Sir, yung kami nag-PM sir. And so dito na kami guys, JKH Trading. Ang mga printers, tas piliin lang natin yung mismong items. Raise and build. So pakita lang natin mamaya yung mismong items. Simple yung mga specs, no? Sabi yung bila sa PC hub. Aba yun. Baka sa inquire na lang. Mag-upgrade tayo. So mag-upgrade kami ng isang monitor para na lang hindi na magka-problema yung mismong video card. So kasi kailangan pa ng converter na ito, wala siyang VGA port. So usual naman sa likod pag nilagay na yung video card. Yan. So mag-upgrade na lang tayo ng monitor na lang, add na lang tayo ng 700. So okay na rin kung at least tumaas-taas na yung inches ng monitor natin. Yung mga install mga application, doon niya kukunin. Pero kapag meron kang video graphics, lahat ng graphics na mga videos, dito kukunin. Lalo na pag yung nagpo-photoshop ka, saka Pang photo editing, video editing, gaming, need ng video card. Para ma-enhance yung laro, tapos makuha mismo yung quality. oo, so kung sa pagkaka-part-time yan, okay na to, no? Compatible lahat ng part. At may plus. Ako lang naman.
Then makikita mo nag-flatten lahat. So yun ang tamang lagay. Good yun pag nag-flat lahat. Hindi magtatagal yun. Sa mga video kasi. Ako mismo yung bibili ng ganyan. Ayun guys, bali na buo na natin yung budget gaming PC din sa Oliver. So ito testing na natin mamaya, tapos mismo monitor kasama na kayo natin siya testing. So ito siya guys. Nakabaliktad PC pa eh. ng mga PC ng mga pinsan ko. Di sa akin. Sa kanya lang pinabili. Pinabili lang sa akin. Ayun guys, so bali ito yung kinuha natin, Ryzen 3 3200G. So good na good for gaming na rin to. Compared na rin to sa i3 or i5. Tapos kinuha natin is Asus Prime A320M. So overclockable siya, pero kahit huwag mo nang i-overclock. Then pinaka main event natin ito talaga, palit na GeForce GTX 1050 Ti. So 4GB GDDR5. Tapos yung casing, ito na siya. Ang ganda. Mas maano mo yan kapag nabuksan na. Oo. Ayan siya guys. Kakabit na lang natin yung tempered. Yan, kakabit na lang yung tempered, tapos testing na lang tayo with monitor. Wala guys, so mahaba talaga ng pila sa PC Hub. Ayun guys, bali nakuha na namin. Ito siya. So, diba ko? Pogi! So, nag-ikot-ikot lang kami. Medyo ma-COVID lang eh. So, bumili lang kami ng mousepad. Tapos, external hard disk, saka flash drive pang Windows 10. Tapos, keyboard lang, pang dagdag lang. So, pakita natin ulit yan guys. Ayun, what's up guys? So, bali nga pala, shoutout nga pala kay Mark Gayer sa kay Jane Luigi Pacunga. So, comment guys. Hello. Kamusta? Sa shoutout nga para sa ating kamoto ko sa motovlog sa moto rider natin, Sir Jericho. Si Jericho. Sa magandang build na ginawa niya para sa atin. Saka sa mga pinsan din pala ni Oliver. Sina nakasama si Cristel. Oh, shoutout kami. Oh. Thank you. I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Wait. COVID. Tapos na. Uwian na. Dad! Ano to? Matin nyo. Wow! Ito na yung PC! Alright. Wow! Set up na natin! Sige. Yeah. At sabihin niya kay mama niyo. Thank you, Mama! Love you! Ah.